noon ay puri ihingalan niya ay dakilain. Panginoon, ikaw ang may likha ng langit, dagat at lupa ng buwan, araw at mga bituin. Tanang nilalang sa papawirin Panginoon ay puri ngalan niya ay dakilain Panginoon ay puri ihin ngalan niya ay dakilain ngalan niya ay da kilain. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumayin yung lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, upang maging karapat, dapat po tayong tumanggap ng mga bagong biyaya at himala ng Diyos sa misang ito, tumahimik po muna tayong sandali. At nang may kababaang loob kasama ni Maria, humingi po tayo ng awa at patawad sa Diyos sa lahat ng inisip at ginawa nating kasalanan. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pamumuhay at pagpanaw ng Obispong si San Martin, ang iyong kadakilaan ay nagniningning Ganapin mo pong panibago ang mga dakilang gawa ng iyong paglingap sa aming loobin, upang ang kamatayan man o ang buhay ay huwag makapaghiwalay sa amin sa pag-ibig mo sa pamamagitan ni Kristo yes. kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan Amen Magsiupo muna po ang lahat Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Roma. Mga kapatid, ikumusta ninyo ako kina Priscilla at Aquila, mga kamanggagawa ko kay Kristo Jesus. Sumuong sila sa panganib upang mailigtas ang aking buhay at hindi lamang ako ang nagpapasalamat, kundi pati ang mga simbahan ng mga hintil. Ikumusta rin ninyo ako sa simbahang nagtitipon sa bahay ng mag-asawang ito. Ipaabot din ninyo ang aking pangungumusta sa kaibigan kong si Ipineto, ang unang sumampalataya kay Kristo doon sa Asya, at kay Maria na nagpakahira para sa inyo. Ikumusta ninyo ako sa mga kababayan kong sina Adroniko at Honya na nakasama ko sa bilangguan. Sila'y kilala ng mga apostol at naunang naging kristyano kaysa akin. Ikumusta ninyo ako kay Ampleyakto na aking minamahal sa Panginoon, kay Urbano, na kamanggagawa natin kay Kristo at sa kaibigan kong si Stakies. Magbatian kayo bilang magkakapatid kay Kristo. Binabati kayo ng lahat ng mga simbahan ni Kristo. Akong si Tercio, na sumulat ng liham na ito ay bumabati rin sa inyo sa pangalan ng Panginoon. Kinukumusta kayo ni Gayo na tinutuluyan ko sa bahay niya nagtitipon ang buong simbahan. Kinukumusta rin kayo ni Erasto na ingat yaman ng lungsod at ng ating kapatid na si Kwarto. Naway suminyong lahat ang pagpapala ng ating Panginoong Hiso Kristo. Amen. Purihin ng Diyos na makapagpapatibay sa inyo sa pamamagitan ng mab mabuting balita tungkol kay Hiso Kristo na ipinangangaral ko sa inyo. Ang mabuting balitang iyan ay isang hiwaga na nalihim sa loob ng mahabang panahon at sa utos ng walang hanggang Diyos ay nahayag ngayon sa mga hintil upang sila'y manalig at tumalima kay Kristo. Ang lahat ng iyan ay ayon sa mga sulat ng mga propeta. Sa isang Diyos, ang marunong sa lahat, sa Kanya Iukol ang papuri magpakailanman sa pamamagitan ni Sokristo. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pupurihin ko ang ala ng poon magpakailanman. Pupurihin ko ang ala ng poon magpakailanman. Pupurihin ko masasalamatan ang Diyos araw-araw. Di ako titigil ng pasasalamat magpakailanman. Dakila ang puon at karapat-dapat na siya'y purihin. Ang kadakilaan niya ay mahirap nating unawain. Pupurihin ko ang ngalan ng puon magpakailanman. Sa alinmang lahi, ang iyong ginawa ay papupurihan. Ihahayag nila ang mga gawa mong makapangyarihan. Ang karangalan mo at pagkadakilay ipamamalita at isasaysay ko ang mga gawa mo na kahangahanga. Pupurihin ko ang ngala ng poon magpakailanman. Magpupuring lahat sa iyo o poon ang iyong nilalang. Lahat mong nilikha ay pupurihin ka at pasasalamatan. Babanggitin nilang may tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila at makapangyarihan. Pupurihin ko ang ngalan ng poon magpakailanman. Magsitayo po ang lahat.

upang tayo'y managana sa bigay niyang pagpapala ah inyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo sa pakikipagkaibigan ang kayamanan ng sanlibutang ito. Maubos man ito'y may tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay magdaraya rin sa malaking bagay. Kung hindi kayo mapagkatiwalaan sa mga kayamanan ng sanlibotang ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo? Walang makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon. Sapagkat kapopootan niya ang isa at iibigin ang ikalawa paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi ninyo mapaglilingkuran ng sabay ang Diyos at ang kayamanan. Narinig ito ng mga pariseyo at nilibak nila si Jesus sapagkat sakim sila sa salapi. Kaya't sinabi niya sa kanila, Kayo ang nagpapanggap na mga matuwid sa harapan ng mga tao. Ngunit, nasasaliksik ng Diyos ang inyong mga puso. Sapagkat, ang itinuturing na mahalaga ng mga tao ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyupo muna po ang lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay Sabado. Alam ho natin na ang bawat Sabado ay inaalay din natin bilang araw para kay Maria. Nandito po sa harapan natin ang tinatawag na pilgrim image ng Our Lady of Loreto. Ito po ay nandito hanggang ngayon. Ito po ay iniikot sa iba't ibang simbahan bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika na put sampung taong anibersaryo ah, ng pagpapakita ng imahen o ng mahal na birhen sa Loreto. Si Maria ay biyaya ng Diyos sa simbahan. Hindi sa Diyos. Hindi natin sinasamba si Maria. Dahil si Maria ay kagaya natin tao rin, maliban sa pagiging nanay ng Diyos. 'Yun ang tinatawag nating dakilang pagpapala kay Maria. Kaya si Maria bilang nanay ng Diyos ay siyempre malapit sa Diyos. Kaya nga nakikiusap tayo kay Maria, tulungan mo kami dito sa lupa, ipagdasal mo kami lalong-lalo na para sa kapayapaan. Nung nagpakita ang mahal na Birheng Maria sa Fatima, ano ang sabi niya? Dasalin ninyo ang Santo Rosario at mangyayari ang kapayapaan, matatapos ang digmaan kailangan kailangan natin ngayon yan. Lalo na sa gitnang silangan sa Middle East. Hingin natin ang tulong ni Maria nang matapos na ang pag ng maraming tao dahil sa gera. Meron pong balita nung nakaraang linggo, napanood ko po sa news, Pinapauwi na daw yung mga Pilipino, lalo na yung mga nasa Israel, nasa Gaza. Meron daw pong tatlong madre ang ayaw umalis. Hindi nila maiwanan ang mga bata at matatandang inaalagaan nila. Kahit kabi-kabila na ang bombahan. Ito po yung mga madre ng Missionaries of Charity. Isa sa kanilang tatlo, Pilipina. Alam nyo, kung iisipin natin, ano bang ginagawa itong mga madreng ito? Mamamatay na sila doon. Pero siguro napakaliwanag sa kanilang isipan ngayon na kami ay pinili at kami ay sumunod kay Kristo bilang kanyang mga sundalo at alagad. Na sila ay nabubuhay bilang alagad at sundalo ni Kristo sa mundo. Sa araw na ito, ipinagdiriwang din natin ang kapistahan ni San Martin of Tours. Saint Martin of Tours. Alam nyo itong obispo na ito, bago siya maging kristyano, isa siyang sundalo ng mundo. A soldier of the world becoming a soldier for the Lord. Kaya nga, ang pagiging sundalo, alagad ni Kristo, ay hindi masusukat kapag nagpakamatay tayo para sa Kanya. Ano ang pinapaalala ng mga pagbasa natin ngayon? Na tayo ay matatawag na tapat, mabuting, alagad, sundalo ni Kristo, hindi kapag namatay lang tayo para sa Kanya. Yung mga madre, nandun sila hindi dahil gusto nilang mamatay para kay Kristo hindi lang sapagkat gusto nilang mabuhay para sa mga inaalagaan nila sa mga may sakit at matatanda di ba ganyan kayo mga magulang kaya gusto mo pang mabuhay kasi gusto mo pang maalagaan yung mga anak mo yung mga magulang mo ring matanda na wag lang tayong maghintay na tayo ay mamatay para kay Kristo, siguraduhin natin na bubuhay tayo para kay Kristo. Sa unang pagbasa, yan ang paalala ni Pablo. Magturingan kayong magkakapatid. Ayusin ninyo ang pagtrato ninyo sa isa't isa, hindi bilang kalaban, hindi bilang kaaway at kakumpetensya, bilang kapatid. Mabuhay kayo bilang magkakapatid at hindi parang mga sundalo at kriminal na nagpapatayan, na nagbabakbakan. Kaya sa pagkapatuloy ng na misa natin, sa tulong ng panalangin ni Maria, ipagdasal natin na sana matapos man ang buhay natin sa mundong ito. Tawagin tayong mabuting kristyano at sundalo ng poong nasareno, hindi dahil namatay tayo lang para sa kanya, kundi dahil araw-araw pinipili nating mabuhay para sa kanya. Sa tulong ni Maria, ibalik, ibigay nawa ni Kristo ang kapayapaang kailangan ng mundo. Lagi nating tatandaan Nandito ka sa mundo, pero hindi ka para sa mundo. Dahil ang langit ay hinahanda ni Kristo para sa iyo. Amen. Magsitayo po ang lahat. Mga minamahal kong mga kapatid, pinagkakatiwalaan tayo ng Diyos ng mga biyayang magagamit para sa Kanyang kalwalhatian at kabutihan ng kapwa. Idalangin natin na maging responsable nawa tayo sa lahat ng ito at maging karapat dapat sa Kanyang pagtitiwala. Ang ating pong itutugon, Panginoon, bigyang lakas mo kami sa iyong pamamaraan. Panginoon, bigyang lakas mo kami sa iyong pamamaraan. Bilang simbahan, tayo naway maging mapagkakatiwalaan sa ating paglilingkod sa mga dukha. Manalangin tayo. Panginoon, bigyang lakas mo kami sa iyong pamamaraan. Ang mga opisyal ng gobyerno, naway maging responsable at tapat sa paggamit ng mga ari arian ng gobyerno, manalangin tayo. Panginoon, bigyang lakas mo kami sa iyong pamamaraan. At nawang mapaglabanan ang pagkagahaman sa pamamagitan ng pagiging mapagbigay araw-araw. Manalangin tayo. Panginoon, bigyang lakas mo kami sa iyong pamamaraan. Ang mga dukha at may sakit, naway tumanggap ng suporta mula sa mga mapagmalasakit at mabubuting loob na mamamayan, manalangin tayo. Panginoon, bigyang lakas mo kami sa iyong pamamaraan. Ang mga yumaon naway tumanggap ng walang hanggang yaman ng kalangitan. Manalangin tayo. Panginoon, bigyang lakas mo kami sa iyong pamamaraan. Tahimik po nating ipagdasal ang iba pa nating personal na pangangailangan at kahilingan habang sama-sama nating ipinapakiusap sa Diyos ang agarang pagtatapos ng mga kaguluhan at digbaan sa mundo, lalong-lalo na sa gitnang silangan Ipagdasal natin ang mga naiipit sa mga digmaan na ito, lalo na ang mga bata, ang mga babae at matatanda, ang mga may sakit. Ipagdasal natin ang mga volunteers, ang mga nangangasiwa sa kaligtasan ng mga biktima ng digmaan. Patuloy nating ipagdasal ang mga kapatid nating bilanggo at may sakit, ang mga walang makain at tirahan araw-araw at ang mga kababayan nating nagtatrabaho sa malalayong lugar sa ibang bansa para sa kanilang pamilya. Panginoon, bigyang lakas mo kami sa iyong pamamaraan. Ama naming maawain, tulungan mo po kaming huwag matangay ng tukso ng salapi, magkushalapin ang tunay na kayamanan ng iyong kaharian. Hinihiling namin ito, sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Itong ala at tinapay ay handog sa iyo, Ama. tôi mù mơ. Si po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pakabanalin mo po ang aming mga alay sa paghahain namin ngayong ginugunita si San Martin upang sa pamumuhay naming araw-araw itaguyod kami nito sa hirap at ginhawa sa pamamagitan ni Kristo yes. kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan amen sumainyo ang Panginoon at niyo rin itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa itinaas na namin sa Panginoon pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos marapat na siya ay pasalamatan Ama naming makapangyarihan, tunay nga pong marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Cristo na aming Panginoon. Ngayong si San Martin ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan. Kaya't si Yesu Kristo na maaasahan sa katapatan ay inihahayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang iniuukol kaisa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa'yo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilohod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, Gawin mo pong banal ang mga kaluob na ito upang para sa aming maging katawan na dugo ng aming Panginoong Yeso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa niyang tinapay, pinasalamatang kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis muli Kanyang pinasalamatan. Iniabot Niya ang kalis sa Kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin Ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin Ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay po namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Santo Papa, ni Jose na aming Arzobispo, at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin po ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na birheng Maria na ina ng Diyos, ang mahal na birhen ng Loreto, ni San Jose na kanyang butihing esposo, kaisa ng mga apostol, San Martin ng Tours, San Juan Bautista, Padre Pio, Mother Teresa ng Calcutta, at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos samang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. bilang mga anak ng ating mapagpatawad na Ama sa langit, buong galang at tiwala nating dasalin ang panalangin turo ni Kristo. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Kristo Cristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Kristo Cristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at wag ang marami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Kahit anong mangyari, Huwag mong hayaang sirain ni numan o nang anuman ang iyong kabutihan. Magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mas ninyo ang ating Panginoong Jesus Nazareno. Siya ang iyong lakas at pag-asa. Ang kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sandibutan, mapapalad po tayong lahat na inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. so Announcement Available na po ang official na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maari kayong magtungo sa ating parish office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. May karagdagang discount sa bulk orders. Available pa rin po ang ating mga All Souls envelope sa mga nagnanais Maari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mo po sa aming nagsalo-salo sa piging ng pagkakaisa ang ganap na pasyang sundin ang loob mo sa lahat ng bagay upang katulad ng buong-buong pagdatalaga ni San Martin sa iyo, kami ay maging marangal sa pagiging para sa iyong totoo sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, ngayon po ay ipagdadasal natin ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang. Sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang ang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo po ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo po sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silaya ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Mga kapatid, muli po ang simbahan ng Kiyapo ay nagpapasalamat din, hindi lang sa pagsisimba ninyo, kundi sa inyong pagbibigay pa rin ng tulong donasyon para sa mga gawain, mga programa ng ating simbahan. Ang mga pinansyal na tulong sa ating Parish Finance Office, yung mga in-kind donations po sa ating Benedict Building dun sa likod sa Papila, yung mga bigas, dilata, noodles, kape, sabon at tubig, tayo po ay naghahanda na rin ngayon para sa mga pamaskong handog na maibabahagi natin sa kanila. Noong Miyerkules tayo po ay nagdala sa ilang institusyon sa Kabiti at Laguna. Kahit wala pong kalamidad, ang mga tinutulong po ninyo ay nakakaabot sa mga bilangguan, sa mga may sakit, sa mga estudyante tinutulungan natin, at sa iba't ibang pamayanan dito sa Maynila at sa labas ng Maynila. Kahit hindi kayo nakakasama, bahagi po kayo ng ambag na kabutihan na ito. Ang Diyos na ang magbigay ng sapat at dapat na gantimpala sa inyong kabutihan. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Yumuko po kayo habang ginagawad ng pagbabasbas. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtam nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Nawa'y pagpalain at ingatan ang inyong pamilya ng ating mapagbigay na Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang. Humayo kayong taglay ang pag-asa ng poong Yesus Nazaret. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno sinasamba ka namin pinipintuho ka namin Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong ginamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhat Canami. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, Dinarangal, Kannahami. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, Ni Al-Hati,